Subukan naman natin tong TRX. Bakit nga eh? Hindi mo ako mabibideo. Ay, pipindot lang boss. Ito boss. Babe, video na karga bang sumakay nga sa paalis. Video ah. Boss. Kaya naman boss. Pero to boss, ano, 1 down, 5 up din boss. Okay na. Hanggang pag umalis na ako, stop mo na. Maano to ah, mataas boss. What's up mga George, ngayon ay susubukan naman natin tong TRX. Ano to? Benelli TRX 502.
mataas lang. Mataas tsaka mabigat. Pag malingan mo lang, matutumba na eh. Ayun lang, mabigat lang. Oh, boss. Pero pag umaan lang, ano lang. Pero pwede pang i-lower to no, boss? Oh, pwede. 170. Latak mo kanina. Ano lang? Saan dito, boss? O dito? 170 nung kanina eh. 178? 178? Hmm. Fifth gear pa lang. 170 lang ako. Dito, mga 156 yata. Ano na ako? Okay na, boss. Magsasara na kayo. Thank you, boss, ha? At least nasubukan mo. Oo, boss. Thank you, boss. Baka sakali makabili ka. Oo, boss. Pag meron na. Ayan, guys. Tapos na tayo mag-test drive.